الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma'urikum Allah yang berarti mga datu o mga bayi, taman ko mga kaudang, mga nguda, gusto mga bagwatao na ayamala na sa mga kalumbayan, mga muritan watao, kurang pean nagyang gaya suara mga ulama tanong. Silang namis karusan langon, saragsu amang niya ni siku Allah, sa lakaan rakanu Allah subhanahu wa ta'ala, so kapipya ginawa, na gusto kalalintad, nagu pakambarakat niyan rakanu agyan kay mga wasyat o mga ulamayo pagpamagisang kanu. Taro sa pamakabagar niyan so pagpamasasakit rakatano pamakabagar no Allah, so pagpamasasakit rakatano gusto mga pamilya tano na pakalidas ng tanong Allah si sadyang kay ang barang-barang mga tiyuba, mga murala sa kaya dunia nasa purnayan na diyang kay igingaranan sa coronavirus lumiyang kapdel si sanggay dunia taman sa nakasambay. So, miyang asasakit sa 20 milyon sa isang kaya dunia. Madahal man po makabagar sila ng Allah subhanahu wa ta'ala nago madahal man pangmuluan iman to kapagpamulong iron. Kung madahal man po piya manalima wallah o di na miyamatay sa pantag sa diyangay sakit imanto ano malagay sa dunia akya sa bapang sa akya lockdown at diyangay dunia. Special pasalam na kan so mga murida kun sa diyangay madrasat quarantine al-Islamiyya. Silang na kanong lagi so si isang kaya sulat Pilipinas na gusto matatagusan sa abroad at anang tanto madakal so miyaka enroll sa diyang kaya madrasa tanong na gusto kabubalwi tanong ang magaryarisi ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala na pamulan din iman to mambu adyang ko to kapumbagay tanong sa mga rumero o umanisar tanong at katutusi so mga ngaran umanisar tanong ko kaya kukway tanong ang magaryari na gusto kabubalwi tanong pagpamaganat sa katao ko agamataro ka Islam. Benar din na susabot ang tanong na da makapamangati ko mga madrasa o gay na isad na ko mga madrasa tanong. Nga po kasano din ko sumarya si Salwana Mori sa kinipaliwat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. So kapag sa ilmu si kuagamatan magam Islam na ipapaliwat si kumani Muslim. Sa kanuto mga urit no Allah
nagsalam na miskano sa bangon, sa abroad, nagusi sa kaya soldat Pilipinas. Iman to, mga urip no Allah, na iya ko magusin tanong si isang kaya makampat ka oras, na so, isa ko mapiyay paras bandingan si kwagamatan o gama Islam. Sabab sa isa ini ko mga unayan o kiyad na tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ko unayan akiyad na tanu Allah na diyan gayi amaran yan na kapamangan ng kanan. Agi sa manusia na ilad no Allah subhanahu wa ta'ala na isang kuwaraan akiyad na yanon. So, o kapkan yan, kung mga pangnangkan na gusto kapakainom yan, kung mga pahinginuman. Yan ang ibigay ang tanong gusto mga malaikat. Aso mga malaikat na disiran kan na budisiran maginom. Disiran penpakatorok na budisiran pendedarupa. Na so mga manusia, nasiran, napukasiran, nagusiran, napiginom siran, naguso manusia, napupakaturog, naguso manusia, natisiran di makan teterupa. Ginan, pag-usay taniman to, isa ko waraan, akyad na tanuwala mga manusia, so kakan, naguso kainom, na gusto o kapatulwarang tanong, na gusto o kapkabarambad tanong, ko kipkisabapian ko kantetar lupa. Iman to, na pag-usayin tanong, so kang bilang tao, na gusto aturan, ko kapamangan kanan, o mu'min, gusto Muslim. Yan ang ipag-usay tanong iman to. Kaya kapag-usay tanong si Mawrip no Allah na isaon na sabab na antanong katukawi. So kaubali wagamat ang wagama Islam agama benar. Agama kumpleto ay bupagintaw sa kaya dunia. Apia so matag kapamangan ng kanan na miyak kaulad-ulad. Kaya pamagusayon o Quran na gusto sabda ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukmansok na bamu'min at yibo kapangingaran niya sa Muslim na kanabaniyang po o babaluya bitikan o kapagintaw niya sa Islam na siran na dabayran si lagot, maran yan na nabayran na maran yan nakakaduga. Nabayran importante ay mga pitikan o agama Islam sa kaya kapamangan ng kanan. Ito sa babab kailaitan wata Muslim si Samaran, may kapumian na pigilayin tanong na deden bawang pitikan o agamatan o agama Islam. Na iman ko na pagalwindan mo para inisi ko mga mu'minin, gusto mga muslimat dito, ipapagin tayo lang sa agama Allah subhanahu wa ta'ala sa kapapagyan si ko Sharia Islamiyya. Pagkanaroon na diyan kay kapamangan ng kanan o di na sukakan na madaklatan to akiyalo yawan wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa binibida abiyang ko to mga usayan niya nun kung kinisugun niya sa kayakakan isang na kinisugun wallah subhanahu wa ta'ala na sa suratul mu'minun ayat ay ka-50 ako isa katuruan wallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلوا من الطيبات واعملوا صالحا أيضا نسيبتنا والله بترويا
kulu minat tayyibat, kang kanu ko perku mga pipya. So ay manan yan na sumiuguso Allah, siugutan yan kang kanu. So sa manuto na miyang baloy sukapan asugwan, miyang baloy pan asimba, asalin sa imbulalan yang sukakan sa suaswat yang ku Allah na miyang baloy sukapan yan, ay manan yan na simba ku Allah. Kulu minat tayyibat, kang kanu si ko mga pipya. Manang ko ta mga pipya, na dinan sa mga halal, dinan sa mga suti, dinan sa mga lumpio, at yan ka na nagisuguratan ng Allah. Kulu minat tayyibati wa'amalu salihah. Na uriyan yan natin Allah, na galabog kanu sa mapia. So ay maninin, na inisuguratan ng Allah, so kipunggulalan tano sang puto akakan sa salin sa tubi ang tano kuman, okay, napakatatanan niyang ayang panganong kanu mga mu'min, mga urip niyan na mga halal, na buwilisong patuno Allah, asikuriano to, nang galabog kanu sa mga pipya. Tama sa miyari Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yu'jaru hatta fi al-luqmati yarfa'uha ila fihi wa ila fi imra'atihi. So atibu Rasul sallallahu alaihi wasallam so tao, kudina so mama, nang balasan si ko o panganangkan, taman sa diyang kuto, sapurun a panganangkan, pagkaaniyanon, na gusto sa puron panganangkan mapupuhikan yan ko karuman yan na pembalasan mo sa oripin Allah. Amay kuska na diyang ko to panganangkan na yakyakan ka na unot-unot kasi ko Allah. Naguam ka makakasakasay makabugar sa kapsiba nga ko Allah. Napkabalwir yang ko to apiasok ami ka ko panganangkan sakmas panganangkan na wala sangkaon na gusto sakmas panganangkan may mapagpurikan ako karumang ka ng wala sangkaon na gusto mawataka. Yan ang bidaan o mu'min gusto Muslim gusto mga suratan sa agama. So Muslim o di na mu'min na so o kapkanyan na simba. Inoto na kagya ayan niniat niyan ro na diyang ko to kapkanyan na unot-unot yan ko Allah. Nagumana ng gila sa haram. Naguadan makapaginataw sa kasimba niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala kaadan makasoga. Yan ang so mu'min. Sukman so kafir o di na munafiq na ayakap kanyan na asal ka mausog sa kanyan na dalabutian ko simpa, dalabutian si ko haram, asal ka mausog sa kanyan na asal ka mausog amakuan yan so kaubaya ng panganangkan. Ang mga pipita mapanganangkan na si ko haram, sabab sa kagya sa kanyan kafir abu munafiq nas kanyan nasukap kanyan na datar sa kapkan o mga palangga-langga. Kaya kaibaratong Allah na sa mga tao da mga paratiran na sukap kanyan nakakanuto palangga-langgang o di na mga binatang. So binatang na saramakakan na gusaramakaino na dalabutian ko simba upang ako karabaw na sukya pakakanyan na gumiyakainom sa kanyan na lumiko na dedin alabutian si kusimba ko Allah. Na dataro to sa tao asaramiya kakan na saramiya kainom na lumiko na lumiyanam na miyakaturo na dedin alabutian ko mga waktu asampaya. Nagyenan ay lepturun Allah na kakam at palanggalangga.
Mapunda no sang kutu paganay aturan o kakan o mu'min o di na Muslim. Paganayon na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisuguyan na katanong ay paganay bilang ato ang tanong ko kakan na so kamban to katanong wallah subhanahu wa ta'ala. Ewan niya na yang kadang na ingunsi sa anggota kakkan ka so kapudiyan kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyatero ang Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko Amr bin Abi Salama abitero yan ya gulam sakmillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik ay tigani kalitang ko na bantuan ka so ngaran ng Tuhan ka. O di na sige po ang kasi kung ngaran o Allah nagu ayat tigin o sarang ka ko kakil ka naso kawanan alimang ka nagu kang ka tigin si ko miubayar ka ko pangalang ka ginan may sabutro na diyan ko to kakano mu'min na ayat na paganay apasiling ganataan yan ko kapag punyan kuman na so ngaran wallah subhanahu wa ta'ala yung utakang betugan yan ko Allah sa kapteruan yan ko bismillah o di na hindi ka natakatan o Rasul kaya isalan yan takatan mo barang-barang ng mga dua sa ko paganay kakuntan na isang at yung kutong ipendua tano ang kutong Allahumma barik li fima razaqtana wa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar bismillah. Maran yan na ya Allah na barakatang karakon so inirisking ka kani barakatang karakani so inirisking ka kani nago kung kabu ay maran yan, wabupun sa kuta bismillah. Ikadua mangurip no Allah na sukun so syaitan na igira kun asutao na niya kasud ko niya na bunyan biyantog so Allah yung takasod ka po alayin ka na sumyalang ka piada taurun kaya panubat na taurun na siyalang ka so alayin ka miraw ka assalamualaikum na sama nunto na niya pudinggan ni so Allah na may ka pumangka na pudinggat man so Allah na sukon so sayapang na pakalangkap niyan kung mga padiyen ay manto na dita no si magiga na budita no si panunggabi Allahu Akbar. Sabab sa sukon, so walay bisyo lang, so kiwalay ron, nagudinyan na bantugan so Allah ko kaya studyang walay niyan, nagudinyan bantugan so Allah ko kakanyan, na diti-buti mo na sepan so walay niyan, na tiginasitan o dan bagiga, nabusitan o panunggabi. Dito, waraan, at yung ko to, mga sepan, ko kipapantag niyan ko kiwalay. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at yung kuto yan isa na niyan tanong ubatan o kalipat si ko paganay kapag tanong alatan mo bantog sa Allah na ubatan o kalipat na sa din sa katanulitan ron si ko kapakano tanong so kaya pakanabig tanong nagyang ko to aya isimbi tanong sang ko to mialoy tanong doa na diyang ko to kaptirwa tanong ko bismillahi awwalahu wa akhirahu ewan niyan na inisab dito sang ko to Allah mabarik lana fima razaqtana وقنا عذاب النار بسم الله نعيسن بيون نجم قطوة بسم الله أوله وآخره أمنا الناس أبسليبون أبو سيغران والله سيكو paganayan aguso kapusan yan
Ikadua mga urip no Allah kang bilang tao si ko kakan na diyang ko to kapunabi ko bala lima. Bala paladalima. So kapunabi ron kapamaunag na miyakalala na sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko paganay akapagpun ka kuman na gusto ka pakapasad ka man kuman. Nayaman niyan na sunna to Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa kiyatron Rasul sallallahu alaihi wasallam barakatut ta'ami al-wudu qablahu wal-wudu ba'dahu. Nayaman niyan na ay kababarakata ako panganangpan na diyang ko to akadin ang ko to akapamangunag sa lima si ko una niyan na gusto ka pamangunag si ko urian yan. Yan ang ikapambarakata sa kuta panganangkan nakatiman to at yung kaya kasasample ang kaya coronavirus sa dunia na isa ko ipapaliugat man to o mga gobyerno. Gusto mga doktor na diyang ko to kapamangunag kudapan sukakan na gusto urian yan. Yung kapamauna si ko o kapakasolda tao si ko walay tanong o uman oras-oras na isusugur ko tanong so kapamauna. Miya ay nga sa butro na binabadar sa Rasul sallallahu alaihi wasallam diluin niyan aturan si isang kutua kapamanganang kanan so kapamunag ko una niyan na gusto urian yan. Ikatlo, mga urip no Allah, na diyang ko to panganangkan na makasigurado ka sa kanyan na halal. Diyang ko to panganangkan pagamin ka na sigurado ka sa kanyan na halal. Yuto so kawaling ka mu'min, yuto so kawaling ka muslim at tito-tito ang nanang gila sa haram. Na kababaya sa halal. So kung sumunafik na di niyan dito kailangan ikisiyan niyan ko haramay anta ka halalay sabab sa kagyadyang ko to kabuburing ko puso yan na etitindigan yan na skanyan na daban yan koneksyon si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ni Allah na niyari niyan si sa Quran sa Suratul Baqarah ayat ay kamagato sa 70 agudwa ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mana niyan na haylaon kanu haylaon umiyamarataya na kang kanu ko mga halal o di na mga pipya, mga suti iniriski mir kanu nagu uriano to na panalamat kanu si ko Allah amay kas kanu na ayabu adiyo di suwatan na su Allah dito. So ay manan yan na ayat yalwan Allah na susirano to anya maratiyaya tigina kang kanu ko mga suti ko mga panganangkan. Kang kanu ko mga halal ko mga panganangkan. Iniriski mir kanu nag-uurian to na pagpanalamat kanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagpanalamatin nyo ron. So mga panganangkan ay priski niyan berkanu belagi lumadakol anta kamay ito na importanti na sukawalwin niya na suti o di na halal na piyakawriyan mo Allah in kuntum iyyahu ta'budun amay kasano na ay di niyo di suwatan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat mangulit no Allah aturan o kapamanganong kananong Muslim na aya ipukun o mu'min na so kawanan aliman yan. Yan tinibidaw mga mu'minin yan po to kapukun nilan na aya din
apagampagana pagukas niran agu ugusar niran ko mga panganangkon na sa mga kawanan alimayran. Matagiran ipumbala so diwang alimayran. Ugay na ayaw na yan. Ayaw na niya